Magandang umaga sa inyo guys, welcome back to our channel, Mekanikong Rumblumanon. So nandito naman tayo guys para palitan natin ng front fender itong ating TMX155. Ayan guys, kasi putol yung kanyang rear fender na ating papalitan kasi maulan na guys. So panoorin nyo ito guys kung paano magpalit tayo ng front fender. So intro muna tayo guys, salamat po. Ito guys, so tatanggalin natin yung gulong ng ating TMX155, yung kanyang pinakaunahang gulong. So sa pagtanggal nito guys, kailangan natin luwagan yung ating cable dyan sa front hub natin. Ayan, pang mabilisang discard yan guys. So sa pagtatanggal yan guys, gagamit lang tayo guys ng 8mm socket wrench yan guys. Yung tatanggalin natin yung loma ng front fender. So ganun lang gagawin natin guys. Yeah. So sa pag alis yan guys, yeah, mabilis na yan guys. Ayun, natanggal na natin. Yeah. So yung nabili natin guys na bago na front fender, wala siyang nakalagay na bolt guys sa kanyang pinakang guide dyan. So kukunin natin yung bolt, tapos yun ang gagawin natin na bolt guys doon sa ating bago na front fender. So tinanggalin lang natin dito sa one. Yan, natanggalin natin. So ayan, kukunin natin yung bolt nya guys. And then ito guys ay talagay natin dyan sa bago. Yan yung bago natin na front fender na nabili guys, na wala namang bolt na nakalagay dyan sa pinakang guide. So yung lalagay natin na bolt dyan guys, yung nakuha natin doon sa luma na tinanggal natin yan guys. Yan, so pa naman siya kasing laki din yung butas. So yan, ganun lang. Nilagyan natin ng goma. Nilagyan natin yung goma. May goma kasi yan guys para pag nag-vibrate hindi siya magasgasan guys. So yan, ganun lang gagawin nyo guys. Yan, higpitan natin. Ang bolt nito guys ay 8mm. So gamit tayo dito na 8mm socket wrench. Gamit ang ating cordless impact wrench para mabilis guys yung ating gawa. So ayan, so pinapa natin dun sa butas para malinis yung ating gawa at matibay. So ayan guys, so kukuha tayo dito ng pangpa dun sa kabila. So gamit tayo dito ng impact wrench 8mm impact wrench cordless. Yan, nabili natin guys yan sa Shopee. Hindi pala sa Shopee guys, sa Bang Goods. May ibang tayo sa Bang Goods guys. So nag-sale ito yung nakaraang December, kaya nakabili tayo. Mura lang ito guys. So nabili ko ito yung impact wrench natin sa halagang pag hindi ako nagkakamali parang nasa 2,000 plus eh. So yung original price nito guys nasa 5,000 ata. So ayan guys, ano lang ang gagawin natin para mabilisan natin. So kakabit na natin guys yung ating front fender. So may apat na pares na yan guys dyan sa nakakabit yan sa ilalim sa ating front shock yan. So yan, kabit na natin yung bolt.
Yun lang guys, gagawin natin. So shoutout pala dyan sa aming mga new subscriber na sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyo guys. Sana malayo yung ating marating dito guys sa ating channel. So shoutout sa inyo. Ingat kayo palagi dahil ngayon pandemic pa tayo. So tumulungan tayo sa mga protocol ng ating government, sa mga protocol na nilalabas ng ating gobyerno. So ganun lang guys. At saka panawagan na din dyan sa mga new subscriber natin at sa mga subscriber natin na hindi pa nababakunahan. Guys, magpabakuna na kayo para makatravel po tayo sa mga lugar na gusto natin pupuntahan. So balik tayo guys dito sa ating tinatrabaho. Yeah. So gamit lang tayo guys dito ng travel wallet sa pagbabalik natin yung ating unahang bilang. Ayan. Kailangan pagpulang natin guys yung ating pinaka-access dyan sa hub. Kasi medyo matigas yan guys eh. So kailangan naman tayo dyan ng lakas na sinasabi. Ayan guys, ikita na natin. Ayan, ang mabilisan na yun guys. Ayan. So balik na natin yung ating brake cable sa ating hub. Yan. So ayan, nagmukhang na siya. Nagmukhang motorsiklo na. Hindi, gumanda na guys. Saka yung purpose ng ating front fender, kasi maulan na ngayon sa panahon ngayon natin guys, ay kailangan talaga natin na ginagamit natin ito papuntang landbank. So yung sinasasya natin. So kaya yan guys oh. So yan, gumanda na siya. So maraming salamat guys sa panonood sa inyo, sa wawalang sawang pagsuporta dyan. Salamat guys, hanggang dito na lang yung It's caught in the crossfire.